Hey, what's up mga friends? Narito na naman ako para sa panibagong video. And as promised, isashare ko sa inyo ang Top 5 Reasons on Why You Should Date Your Best Friend. That's right, Top 5. Hindi Top 10, hindi Top 20, hindi Top 30, hindi Top 40, at kung anong alitap-tap. Top 5 Reasons on Why You Should Date Your Best Friend. Based on experience to mga friends, kaya sana naman po magustuhan ninyo, pero bagayin ko hindi pa, please like and subscribe to my channel below. At panoorin nyo po hanggang dulo ang video na to. Dahil may bonus po ako sali. Kaya huwag po kayong maglilipat ang channel. Huwag nyo pong i-turn off yung mga phones nyo hanggat hindi pa tapos tong video na to, or else you will miss 50% of your life. Kaya simulan natin to mga friends, huwag natin to patagalin pa. This is the Top 5 Reasons on Why You Should Date Your Best Friend. Number 5. Familiarity. Familiar ka na sa kanya, kampante ka na, hindi ka naman inibago, wala nang kapakapa, kumbaga nasa advanced mode na agad kayo. Wala na yung ilangan, hindi na siya pabebes eh, dahil komportable na siyang kasama ka. Babes. Napanood mo na ba yung latest video ko? Ha? Napanood mo na ba? Ha? Napanood mo na ba? Ha? Napanood mo na ba? Ha? Baka hindi pa. Ano ba naman yan? Nakakapagtampo naman. Sa lahat ng pwede mo kalimutan gawin, yan pa talaga. Di kaya ata nakasubscribe si. O saan ka pupunta? Oh, joke lang to naman. Mag-walk out ka naman. Pikuni naman itong babes ko. Sorry na. Basta, panoorin mo yung mamaya. Dedicates ko yan sa'yo. Pogi ko kaya dun. Sana ayaw. Tsaka babes, nakakapagtampo din kasi kahapon nung minessage kita ng I love you, yung reply mo sa akin, love you, hehe. Eh, hindi na dapat ganun yung I love you natin, di ba? Nung mag-best friends tayo, okay lang yung love you, hehe. Pero di ba dapat I love you na. Tama na dapat yung spelling, tsaka wala lang dapat hehe. Heart-heart na dapat, di ba? Babes, kapon ka patahimik ah. May problema ba tayo, babes? Gara naman ito. Huy! Salita ka naman! May problema ba? Number 4. Trust and communication. Dahil sobrang tagal na kayo magkakilala, hindi na kayo mahirapan na mag-open up ng mga feelings ninyo sa isa't isa. Mas madaling napapag-usapan ang mga problema. Unlike sa mga mag-jowang hindi nang galing sa pagiging mag-best friend, mas may tiwala kayo na mag-confide. Yes, confide. Big word. The English is so deep, I can't swim. Mag-share na lang. Mas may tiwala kayo na mag-share ng mga stuffs to each other, okay? Oh, uwi ka na? Gora naman ito, aga-aga po. Ano bang problema kasi? Anong ayaw mo na? Ayaw mo na ng alin? Yung breakfast ba? Sorry, liver spread lang meron sa ref eh. Di ka naman allergic dun ah. Ayaw mo na nito? Anong nito? Ayaw mo na nito? Seryoso ba yan? Number 3. Marami kayong things in common. Halos pareho kayo ng mga trip sa buhay, nasasakyan nyo ng mga hilig ng isa't isa. Walang pilitan, kaya kayo mag-best friends, di ba? Nagja-jive kayo sa mga hobbies ninyo. Hindi pala? Anong hindi pala? Wow, ano ganun-ganun na lang yun, ha? Hindi pala? Hindi pala kita gusto? Hindi pala more than friend yung sa'yo? Hindi pala talaga pwede? Hindi pala pwede, di saan hindi mo ko sinagot? Sinubukan mo lang? Pucha, hindi yun ganun. Ano to, free trial? Relationship na i-cancel mo after 30 days kapag di mo pala trip? Di naman kita pinilit ah. Ang sabi ko, bigyan mo lang ako ng chance para mahalin ka. Pero hindi ibig sabihin nun na binigyan kita ng chance para gamitin lang ako. Tay na, sana binastard mo na lang ako. Okay na ako sa love you, hehe mo eh. Ginawa mo pang totoo. Number 2. Masaya.
di ko ma-express so pwede ba? Hindi ko ma-express eh. Hindi ko ma-express so weird things eh. Basta iba. Yung parabang one day, isang araw, de joke lang, corny. Yung parabang one day, itong taong to, nagpakatotoo ka sa kanya. Hindi ka ng bola. Hindi mo dinaan sa kaplastika na panliligaw, pero pinili ka pa rin yan dahil pinakita mo na higit sa pagiging magkaibigan, ay pwede ka rin pala maging kabiyak habang buhay. Laks! Bakit? May iba ba? Eh kung wala eh, bakit ayaw mo na? Namimiss mo best friend mo? Ano ka bullshitan yan? Andito pa rin naman ako ah. Best friend pa rin ako. Ako pa rin to. Naging sweeter lang ako, tsaka naging maasikaso ng konti kasi syempre, girlfriend na kita, part yun eh. Pero yung pagiging best friend ko sa'yo, hindi naman nawala yun. Tsaka syempre, bago pa lang tayo, syempre may adjust-adjust pa. Pero masasanay din tayo. Malalagpasan din natin to. Huwag ka naman sumuko agad. And the number one reason kung bakit perfect na maging girlfriend o boyfriend ang best friend mo ay... Drums roll, please! Lakas no! Hindi kanya kayang saktan. Kasi may pinagsamahan na kayo eh. May history na kayo. Hindi na siya makakaisip na gumawa ng mga bagay na alam na ikasisira na maganda ninyong pinagsamahan. Shit! Kinikilig ako mga friends. Subukan mo naman oh. Baka nabibigla ka lang kasi. Alam ko naman na hinahanap mo yung mga katulad ng mga meron ka sa mga dati mo. O siguro wala tayong masyadong thrill kasi ito na agad yung stage natin. Pero hindi lang naman sa thrill o infatuation o kilig yung relationship eh. Yung pagmamahal, mas malalim pa yung sa ganun. Kapag tumanda ka naman, mawawala din yung romance eh. Pero yung pagpili ko sa'yo, yung pagiging kaibigan ko sa'yo, yung pagmamahal ko sa'yo, araw-araw yun. Walang kahit na sinong fuckboys makakatapat dun. Uy, huwag ka na masumuko agad. Normal lang to. Part of the process. But wait, there's more. As promised, meron tayong bonus! Yeah! Ingay na audience ko. At isa pang special reasons kung bakit perfect na maging jowa ang best friend mo ay, pero bago yan kung hindi pa, please click the notification bell below para ma-notify kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel ko mga friends. At huwag nyo rin pong kalimutan na i-like at i-share lahat ng mga ina-upload kong videos. At isa pang special reasons kung bakit perfect na maging jowa ang best friend mo ay, makakaasa kang mamahalin ka na ng walang kondisyon. Flex ko lang yung best friend slash girlfriend ko. Ayan so, sa yung naka-white hat sa peak. Reunion namin ng college friends namin. Yun na, siya kasi bago pa lang kami pero ramdam ko na agad na parang nahanap ko na agad yung soulmate ko. Yung ganun mga friends. Yung ganun, yung tipong ramdam ko rin mga friends na ganun din siya sa akin. Ano ba yan? Kinikilig ako? This can't be... I am blushing na mga friends. Yung wala ka ng ibang gusto makasama sa buong buhay mo bukod sa kanya. So ayaw mo na talaga? So nung sinabi mong mahal mo ako, hindi totoo yun? Balik sa dati? Paano? Rewind? Ganon? Hindi ganon yun. Tumalo na tayo eh. Hindi tayo pwedeng bumalik. Kasi kung babalik man tayo sa dati, edi sana dapat bumalik na ako sa mga panahon. Kaibigan mo lang ako. Mahirap yun. Paano yun, di ba? Ano, kakalimutan ko lahat? Reformat? Ganon? Hindi ganon yun. Hindi na re-reformat ang relationship. Ginawa mo lang ako experiment. Pinaglaruan mo lang ako eh. Congrats ha. Bila nalo ka na sa laro mo. Ito na premium mo. Aalis na ako sa buhay mo. Oo. Dahil kapag umalis ka ngayon at pinandigan mo yung gusto mong mangyari, hindi mo na ako pwede tawagin kaibigan. Huwag mo na ako kaasapin ng kahit na ano, kahit na Labyu Hehe, hindi na rin pwede. Sus, hindi mo ko mahal. Hindi ka nang gawain ng mga tao nagmamahal.
Kahit na kaibigan ni dapat kanya magmahal. Mahalin mo lang ako kapag nasusunod ko yung mga gusto mo. And that's it for today's video, mga friends. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits pala tayo next time. Paalam! Love you all!